Tendero na may kasong frustrated homicide timbog sa Asingan. Para sa detalye, narito si Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Naaresto ng mga tauhan ng Asingan Police Station ang isang 49 anyos na tendero na wanted sa kasong frustrated homicide. Ang operasyon ay isinagawa sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng korte upang ipatupad ang sentensya laban sa sospek. Matapos maaresto, dinala ang individual sa Asingan Municipal Police Station para sa dokumentasyon bago ito isailalim sa kustudiya ng korte. Ayon sa pulisya, bahagi ito ng kanilang pinaigting na operasyon laban sa mga wanted person sa lalawigan. Kasama mo sa IFM News Lugupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.